Hi guys! Welcome back to my channel, MineS Journey. Make a shout out to everyone. So, I am here again for our new vlog, new video. We gonna do unboxing guys. So, ito yung aking pang-unboxing guys. Ayan. Samahan niyo po ulit ako. And thank you in advance po sa mga maglalaan ng time. So, papakita ko po sa inyo kung ano yung nasa loob ng plastic na to. Handa na pa kayo? Are you ready? Let's go, baby! Here we go! So, eto na nga guys, papakita ko na sa inyo. Ayan. 1, 2, 3! So, ayan po siya guys, plato. Plato po ang laman ng box na to. Ayan. Plato nga ba? Ayan po. LED filling lamp. Beauty Lives ring light. Yan guys. Ring light po siya guys. Yan. 1, 2. Charan! Ayan po ang laman niya guys. Yan. Ayan po. Laman niya guys. O, ayan. Ito yung stand. Ito. Ay, mabigat pala to. Kala ko maliit lang kasi siya. Kala ko magaan. Yun. Pero meron akong replaceable naman yung eto, 'di ba? So meron ako dito medyo mabigat. Ayun. So pwede ko siyang palitan if ever na hindi siya pwede or di ako komportable dito. Pero okay siya, mabigat, maganda, hindi matutumba. Yan, yung kanyang stand. So, next, ito yung phone holder. Ito naman yung pang-lock. Ito yung pang-lock. Phone holder, pang-locker. Yan. So, at ito na yung pinaka-light niya, guys. Ayan yung pinaka-light niya. Tapos, ito naman yung power on, power off. Yan, yung model, on and off, down, up. Yan, yung niya. So, ito yung ring light. Tapos, ito, gaganyan natin siya. And then, ilalagay natin to. Ayan, lalagay natin siya dito. Tapos ito, pasok natin to sa below. Ito siya guys, ganyan. Ilalak natin. Okay. Ayan, locker. So, eto siya. Ayan. Dito natin ilalagay yung phone. At pwede siyang pag ganyan, pahiga. So, maganda 'di ba pag widescreen yung phone. Yan. So, i-widescreen natin siya guys. Ayan. Tapos, ilalagay natin yung stand dito.
Ayan guys, so ilalagay natin siya dito. Ayan. So, ayan na guys. Ito na yung ating ring light. Ayan. Ayan guys. So, dito natin ilalagay yung phone. Ayan, ganyan. So, try natin guys yung phone. Phone guys. Lalagay natin siya dito. Uy, malalaglag pa. Dito, ilalagay natin dito yung phone. Ganyan. So, ganyan siya guys. So, ayun siya guys. Pero, papalitan ko siya ng stand kasi medyo mabigat yung phone. So, saka madulas yung stand. Papalitan ko to. Meron na. So, ito guys. Ayan, may tripod ako. So, dito ko siya ilalagay. Kasi medyo adjustable to. Tsaka mataas. At medyo mabigat yung paa niya. Hindi madudulas. Yan. So, ito yon ang aking tripod. Charan! Yan. Siya guys. Ayan. So, dito ko ilalagay yung aking ring light. Dito guys. Ayan. Ayan na guys. O, diba? O. Ito yung ano niya. Pinaka-stand niya. Ayan. Then, lalagay natin yung phone dito. Adjustable yung ating tripod. Yan. So, ito na yung gagamitin ko guys. Ito na yung gagamitin kong tripod para sa ring light. Kasi hindi kaya yung maliit. Ayan. So, ito na yon. So, yun lang guys ang ating doon na nagtatapos yung ating unboxing. Maraming salamat po. Thank you for watching. See you on my next vlog. Lagi po tayo mag-iingat and God bless everyone. Thank you for all the support, for the love, for the time, for everything. Maraming salamat po.